kabayan, anong reaksyon mo? Attorney, kanina na ako nagsalita, nag-ano ako ng flag dahil ako ay, before I living in my home, I feel that rejected today. Because you know what I'm watching, the news, I know everything that there is politician involved of this rejection for Tatay Digong. Please, maawa kayo sa matanda. 80 anyos na siya. Isipin ninyo ang ama ninyo at saka lolo ninyo. Maawa kayo ni Tatay Digong. Hindi na siya makatindig ng sa sarili niyang paa. Magpapasko na, naghihintay ang mga pamilya, mga apo niya. Hindi ba kayo masaktan? BBM, you are the powerful. Please, nasa kamay mo, BBM. Ang kalayaan ni Tatay Digong. I-release mo siya, si Tatay Digong. Hindi ka maging presidente without him. Pinalibing niya ang ama mo. Binangon niya ang pangalan ng mga Marcos. Yan ang ipinagpalit mo. Yan ang pinagbayad mo. You are paying bad return with the Duterte family. Please, release him. Ang power nasa kamay mo, BBM. Hindi masama kung papalaya-layasin mo si Tatay Digong. Isip sa bayad, sa paglibing ng ama mo, kung may utak ka, may puso ka. Papunta ba rito? Hindi. Mabuhay si Tatay Digong! Please release! Let him go!